Hello guys! It's me again, Rana's Vlog. Kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. So, ang gagawin natin for today ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng special effects for Halloween makeup. Tara, samahan nyo ko. Masaya ito. Tara! O, yun po, sapak-sapak ninyo. Medyo lakasan po para mamakapit. Ganyan po. Bawal po kayong tumawa kasi kumukulubot po. Isang bitang pinglisin niya bigla. Pinglisin na rin. Tapos pagkatatawa at abay siya electrical tape. Di ano, electrical tape. Ito na yung ulihin yan. Gray mama. May packaging tape. Gawin na ng package. Kuman mo sulit. Pagkatutan. Kami nung kapag umira, tipis-pis mo. Christmas. Dapat may kinay tunay ka to. Adidas. Yun po yung tain ng butiki. Ilalagay natin doon. Akin kasi mapapansin ng camera. Oh, di ba? Sinuan niya nila? Nakikita mo talaga na naman kami. So yun nga po, ganyan po yung itsura ng El Nino. Nagkabitag-bitag po yung lupa. Para. Oh.